welcome back to another vlog. As you guys know, I'm a coffee lover and today matututunan ko and matututunan nyo rin ang manual brewing in 5 ways. I'm here sa Infusions Specialty Coffee Bar and tuturuan ako ng owner/founder na si Sir CJ Torres ng manual brewing. So, let's start. Kahit sa mga supermarkets nakikita mo. So, Pinaka-basic kumbaga. Yes, pinaka-basic and one of the cheapest. Yeah. Okay, manual brewing equipment that we have here. And then, most of the drying settings for this one is dapat coarse. Kasi yung iba kasi gusto nila clean cup. So ito kasi may sediments free pa pag ininom. Kaya gagawin natin coarse kasi nga, ginawa mong pint to, may part kasi na pag ininom mo, sumasama yung sediments. So pag sa French press, meron tayong metal. It's a metal filter. Kaya medyo oily yung base mo eh. Not unlike kasi pag mga paper filter, mga clean finish yan. Nakukuha ni paper doon. Yes. So total volume is 300 ml. Our ratio is 1:2. So ang bango niya oh. Para sa sampalok honey. So we need to get the 25 ml. Ay, grams, sorry. Pag yung V60, it's a 60 degrees in here with the V-shape. And then, dun sa taas, ito yung vapor niya. Then, ito yung decanter glass. So, dito natin i-brew yung coffee. For this vessel, we're going to use paper filter. So, masasalin niyo yung oil. So, let's start with, kunyari, alam ko yung ginagawa. Naturuan ko na siya. Ayaw na yun. Yung paper filter, ipa-fold lang natin ang ganun. Yeah. Nice. Like a pro. And then what we're going to do is we're going to wet the paper filter para maalis yung taste niya na parang papel. Yes. Alright, you're a pro. Now, so dahil naka-wet na siya, so titikman na natin yung coffee mo. Magdidepende ka dun sa roast date. August 29. 29. So ano ngayon? 8. 10 days pa na. So from 10 days, so yung pasok pa rin siya dun sa 7 to 12 days for filter. So it's new roast. Yes. So yung ideal ratio natin is 1:15. Every 1 gram of coffee equivalent to 15 ml of water or 15 grams of water. Then yung water temperature mo, pwede din mas mainit, between 92 to 96. Makunat sa kape pag bagong roast yan, parang dadampihan niya lang yan. Pero pag halimbawa old na siya, age na siya, halimbawa sabihin natin 1 month siya, nag-a-adjust ka na ng grind settings. So pwede mo lagay sa coarse, then yung water temperature mo bababa mo. So for this, 1:15, so as sample, target tayo ng 290. Yung 30% dito, absorption rate yun. Kukunin ng tubig at saka ng kape. Okay, so mababasa si kape, magkocontact it. So mawawala ni 30%. And then yung 20%, yun yung tasting rate natin. So yung tasting rate natin, yung titikman mo before mo patikim sa mga customers. 290, i-divide ko siya na 1:250. So 19 grams ang kailangan. 19 grams. Yes. So you need to get the 19. Yan. 19. So si Akaya scale, dito mo nakikita yung flow rate mo. Yung bagsak ng turbulence ng dilution. So ito yung decanting process. Ito yung tinatawag na blooming. So tinitingnan mo siya. After roasting kasi meron siya yung coffee may gas. So kailangan natin i-bloom pagbago. So you need to cool it down.
Makagulo mo siya kasi mas lalo lumalabas yung purities ng coffee. Hindi ko malasahan yung water glass. Pwede na lang sa Okay, dark so chocolate and biscuit. yes. Actually, natural yan. Sa mga hindi na nag-gin ng specialty coffee. Kasi hindi pa ganun ka-develop yung palate nyo. Right? So, when you drink everyday yung specialty coffee, especially origin coffee, madidevelop yan. Meron tayong tinatawag na coffee flavor wheel. Yung mong madidetermine yung anong taste yung nadasahan. Connected siya dito sa application natin. So, meron siyang application. You can download it in Play Store and Android. Okay, yung first drop ko, blooming natin. Ito, immersion process yan, yung ginagawa natin. So ayan, sa second pour na ako, so ito-drop ko na siya. Okay, kasi naka 20 seconds na. Parang by batch. Yes. So yung unang blooming natin, dun ko siya ginawang immersion process. Okay, ngayon, ipo-pour over ko na. Pag-stop nito, sasara mo lang. Okay, let's see. So ito na si Gina. Baka. Champion. Ang bango. So far dahil tatlo pa lang naman, ang pinaka nagugustuhan ko is si Gina because of, well, number one, yung appearance niya. It's really sleek and it looks really elegant. Guys, ang elegant din ng price. Hindi ko nasasabihin. Kontakin nyo na lang sa Infusions. Also, I like that it's hybrid. Pero tingnan natin kasi meron pa tayong dalawang techniques or vessels left. Now, for our fourth technique or fourth vessel, we have yet another hybrid one. This one is called Aeropress. Pwede siyang immersion. Magsistage dito, tapos pwede din siyang pour over. Let's start. Paano ba, sir? Okay, sige. I-hit mo muna ito. Halfway. Ano number 2? Yes. So yung target volume mo dito is 230. Start ka na. Yes, 3 seconds na ito. So, sa 130, i-drop mo yung 110. So, nilagyan natin ng filter sa So may paper filter na yan. So, mabilis lang ako. Tapos ikaw mag-push. So yung pag-push mo, parallel. Ikaw ang Hindi ganyan mag- na. Hindi ganyan na. Parallel yung, para may press na. Ganon. Okay. Okay. So ito na. Pwede na tayo. Yeah. In 20 seconds. Sige na. Sige. Hawak mo dito, ma'am. Yan. Sige, push. Ang pressure. Okay. Sige. Tanda na. Ang hirap pala. Mahirap. So, may pressure talaga. Kaya pala Aeropress, nilalabanan mo yung air. Yes. And then, syempre pag nag-press ka, dito dapat tayo sa mga medyo matigas. Magkasigla siya pag ganyan mo ba? Oo nga. Sarap din, no? Para sa akin, yung cup siya ng may pagka-heavy. Nalalasahan ko yung biscuit na talaga. Ako rin, this is one of my favorite. Kasi may mga kape na ano, binabagayan din yung mga vessels. Now we're down to our last vessel or technique, and ito yung kanina hybrid and pour over. This one we call it. It's a vacuum type. So, ang pangalan niya is Siphon. Pag tinignan mo siya, parang siyang pang science lab. No? Pang science. So, meron siyang dalawang deck. We have the upper deck and the lower deck. So, this is where we put the coffee. Then, the lower deck, ito yung parang pinaka-bulb niya. Dito yung tubig.
Then, because of the heat process, tataas siya. Mag-evaporation. So, pipreheat natin muna. So, yan. Yes. Ito yung pinaka-sanitize. Para dapat fresh na fresh pa rin. Always preheat. And then, make sure na it's light. The type of this vessel is we use cloth filter. Target natin is 290 ulit. So, titimbang natin siya sa akin. So, naglagay lang ako ng low time. Para agad. So, yan. So, dito yung tubig. So, dito yung kape. So, meron tayong tawag dito, alcohol burner. Yung iba kasi mga laser beam. So, ito yung windbreaker para one direction lang yung flame. Lalagyan natin dito. Para kumulo. So, takpan natin para mabilis yung pag-angat ng tubig. So, kumulo na. Okay, lalagay ko na si kape. So, stir natin. Ito yung manual agitation. So, let's do this one for 1 minute and 10 seconds. Parang quick brew lang. Hindi na natin maubos ng tubig na to. Yes, because of the high temperature, baka masunog si kape. So dito yung first chamber niya. So we put ice together with a little bit of water. And then dito sa second chamber, ito yung ratio ng coffee mo. Okay. So kung mag-iinom siya, may double filter siya. So yung first filter dito ba? Kasi gusto namin clean cup pa rin. Kaya paper filter pa rin. And then dito naman sa taas, para pag bumagsak yung tubig, yung flowing ng tubig, hindi siya mabutas, magkaroon ng channels. Oh. Okay? So I hope you guys